dito, may carrots. At may dalawang hotdog tayo. May itlog. At kanin. Spring onion at saka yung garlic. So, slice ko lang ito. Gutom na ako. Tama na yun. Hindi, kaya ako na bumaliit. Marami na yata itong isang hotdog. Isang bowl na kanin, parang dadami pa eh. Aliit lang naman na bowl. Mas marami na yung ingredients kaysa sa kanin. Heat lang natin yung pan. Itong carrots natin, ayaw ko siyang i-fry, so gusto ko siyang pakuluan. Gutom na ako. Kailangan kong madali kasi darating na si amo mamaya. So, lutuin ko muna itong egg natin. Ang egg natin. Yan. Next kung ano yung pangalan nito, hotdog. Fry din natin yung hotdog.
Lagay ko tong gulay natin. Isa. Next ang kanin. Ano-ano na lang natin. Mix na lang natin. Yan guys, yung ano natin, fried rice natin. Okay na siya. Lagay lang natin itong spring onion. Instead na asin yung ilalagay ko, toyo po yung ilalagay natin. Panimpla. Dami yun ah. Ang sarap kasi. Ayaw ko ng asin. Ayan, kakulan na yung kanin. Ito na guys yung ating fried rice. Ito yung tanghalian natin. Kain tayo. That's it guys. Ang ating lunch. Fried rice po. Kain pa tayo.
Yun guys, malapit na ako matapos. So, maraming salamat sa panonood. Salamat po sa pagsuporta at sa mga hindi nag-i-skip